Isang magandang gabi mga kabs. So ngayon magluluto tayo ng kalderetang alimango. So request ni Ma'am May Park ng nasa South Korea ngayon. Ma'am, ito na yung request mo, lulutuin ko na. So yan, kalderetang alimango. So ito yung mga sangkap natin. So tara mga kabs, sundan nyo po hanggang sa dulo. Masarap po to. So tara mga kabs, maglalagay muna tayo na cooking oil, beans, garlic. So, ayan muna natin siyang makulay golden brown. Yung red onion. Means red onion. Yung ginger natin. Means ginger. Dalawang nor cubes. Ayan. Napakasarap nito, ayan o. Lalagyan natin yung mga crab. Oops, ay magpaluto nung isa. Ayan lang siyang haluin natin. Bay leaves o laurel. Ayan. Mga 10 piraso para pampatanggal ng lansa. Plus yung green and red bell pepper. Park. Napakasarap pa dito. Natutumba yung isang kalderong kanin dito. Napakasarap. So, lutuin mo na din sa South Korea. Natin yung pinakulo ko kaninang carrots at patatas. So, bakit kaya nilagyan? Para maging lumapot yung ating sarsa ng kalderetang alimango. So yung iba hindi nilalagyan ng carrots at patatas. Plus yung green peas natin na yan. Ay siguradong tumba. Yan, nahulog yung ating takip ng lata. Tubig. Saluin natin. So, after 10 minutes, ito na yung ating reaction ng ating kalderetang alimango. So, lalagyan natin ng mga 5 pirasong sili. So, dahil malamig sa Korea, Ma'am Park, ayan, lagyan natin ng sili. Yan yung mga gusto ng mga Koreano eh. Yan. Mga spices, mga spicy kakanin, ulam, mga ganyan, mga noodles. So ito na yung pinaka-main event natin. Lalagyan na natin ng tomato sauce. Dalawa yan. Lagyan natin. Ito pa yung last tomato paste. Yan. Yan. Ating gluin. Nito ng part. So, after 5 minutes, ito na mga kabs. So, yan. So, taste test na natin ito mga kabs. So, kahit galing ako sa trabaho, nagluto pa rin ako ng kalderetang alimango. So tara mga kabs. Yan, luto na yung ating kalderetang alimango. So yan. So maraming salamat mga kabs. See you next vlog.